So yun mga kakwela, yung about nga po pala dun sa kasi nagpapakulo pa naman. So yung about po dun sa issue na lumalaganap na naman ngayon, no, hindi na tayo tinantanan ng issue. So ang napagdesisyonan ho namin dalawa ni Ashley ay mas para sa akin kasi napakababaw ho nun no. Tsaka yun nga, niniwanag ho namin na wala nangyaring lokohan at walang nangyaring sabuatan no. Ano man yung mga marinig nyo sa ibang tao na mga sinasabi against sa akin no, or kay Ashley. Ayaw rin kasi namin ma-divert sa amin yung sa amin kasi na napopokus yung issue na dapat na issue sa kanila No, so yung issue na about sa issue niya sa amin napupunta no, kami yung nagiging sangkalan. So yung mga kuwela, kaya magandang hapon sa inyo. So gagawa tayo ng ating gamot. Yan. Iwa tayo ng lemon para sa ating pangpapaya. Alright, iwain natin ito para gawin nating parang tubig. So isang lemon, isang pitchel daw So ito, yan, gawin na natin. Bali dito nga pala may ito, luya. Yan. Ito yung ginagawa ko pag sobrang ubong-ubo na ako. Yan. So bali nilalaga ko lang, iniinitan ko lang. Pinapainit ko lang tapos tsaka ko siya ginagawang kape. Ganun. So, ito na yung lemon. Iwain na natin. Na ayan natin sa pitchin isang piraso lang kasi baka ma-dehydrate tayo pag sobra ang mailagay. So mga ilang minutes ko muna yan. Para pang papayat din yan. Yung luya pang papayat, ito pang papayat. Tingnan natin hindi pa tayo pumayat bali straight na natin, push na natin itong pagpapayat na to. So baka nanabago kayo dyan kasi naiba yung settings ng GoPro ko. Excuse me, naiba yung settings ng GoPro, baka mamaya manibago kayo iba. Susunod naman ngayon ay maliligo tayo, magsusuob at siguro mas unahin ko yung mag-exercise. Umaga hapon exercise ko para kahit paano tuloy-tuloy lang kung natin yung pagpapaya at pagpawisan ng gusto. So tara. At ayun nga pala, gumagamit pala ako ng apps. Where's my cellphone? Gumagamit ako ng apps. So ito yung ginagamit ko na apps. Yeah. Yan. Grabe grabe. Ayan guys, so dito ako kasi tiyan na lang talaga yung problema. Yan, araw-araw kong ginagawa yan. So gagawin natin yan ngayon. Alright, ang init na naman ng GoPro. So yan, latag na tayo na ating sapin para pag-exercise na tayo. Fairness pag nilakihan ko papayat din ako, promise. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya.
niya at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si J. Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si J. Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya at mabuti ang puso. So yun, tapos na tayo may exercise, siguro pahinga lang ng konti. Tapos maliligo, wala naman pong masama dyan pag pinagpapawisan, no? At maliligo ka. So para makapagsuob na tayo, medyo nagugutom na rin ako. Pero ang kinakain ko lang ngayon ay, may kita nyo mamaya kung ano lang ang kinakain ko ngayon. So ligo tayo muna, no? Ligo time muna. Alright, so ito na yung initin natin para makasigilan niya ang tubig para ano, medyo matagal-tagal. Ayan, bago ligo na tayo para kasi bawal maligo pag tapos ang sorog. Ayan. Tamihan natin para pasok sa aking kalamnan ang kanyang puso. Alright. So yun, at magsusuob na tayo. Yan, kung dala akong tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Tayo sa gilid lang, no? Dito lang tayo sa gilid. So ang kumot, ayun, taklob ako dito. So sabi nila dadapa daw ako. Yan, para mahaklo ko talaga yung ano ng ano. So yan, nadadala na ni Berto. Ito mo, Bert, Diba dati nakatakluban po? oo nga, kaya nga tatakluban mo ko. Yan, takluban mo na ako ng kumot. Yan, ano yan. Tapos isa pang pa-diretsong ganun, eh. Pwede naman itong ba yun? Wala to, sira na to. Tarantado. Nakita niyo po ba yung nangyari? Nalaglag po sa mainit na tubig yung GoPro. So yun mga kakwela, yung about nga po pala dun sa kasi nagpapakulo pa naman. So yung about dun sa issue na lumalaganap na naman ngayon, hindi na tayo tinantanan ng issue. So ang napagdesisyonan namin dalawa ni Ashley ay tumahimik na lang ako, no? Pero hindi naman po porket na tatahimik kami ay guilty po, hindi po ganun, no? So para sa ikakatahimik din ng lahat at napakababaw naman hunon na para sa akin kasi napakababaw hunon, eh, no? Tsaka yun nga, niniwanag ko namin na wala akong nangyaring lokohan at walang nangyaring sabuatan, no? Walang nangyari yung ganun. Kung ano man yung mga marinig nyo sa ibang tao na mga sinasabi against sa akin, no, or kay Ashley, kami po ay tatahimik na lang at masaya naman kami ngayon, eh. Ganun na lang, yun na lang pinaka the best dun. Ayaw rin kasi namin ma-divert sa amin yung sa amin kasi na napopokus yung issue na dapat na issue sa kanila, eh. No, so yung issue na about
sa issue niya sa amin napupunta, no, kami yung nagiging sangkalan. So tahimik na lang, hayaan na lang natin sila. Basta kilala namin ng aming sarili at hindi namin siya niloko. Alright, so ito na yung part 2 sa yan, itaklo mo na lang tong dalawa na to. Yung isa pa ganon, yung isa pa ganito. So hindi ko na lang dito ko na nga lang iko ilagay. Mahirap na po, no? Mahirap na. Okay. So, Kahit dito bandang. hindi, ganito na lang dito. Para nakaganito siya rito. Yan. Sige pa. Naku po, mahirap to. Okay. Okay. Sige. Tawagin mo ka dyan, pagkos na. Grabe. Hangat di lang nung pawis sa mata. So naligo muna ako bago ko to gawin kasi hindi na ako pwedeng maligo mamaya. Sabi kasi dapaan ko daw. Para daw masingot ko yung ano niya. Ang sarap. Wala, di ako nakabili ng Vicks na naman. Sana nilag. So ito na. Yan. Ito na yung unang ano sa isang halos 3 days ko na ano. May dalawa na akong tumutubo. So yan, medyo ang hirap talaga ng ginagawa natin. Bert, okay na Bert? Grabe. So sabi na Ate Jennifer, di ko alam kung sinasabi, alam ko sa Ate Jennifer magdaan akong tubig para hindi daw ako ma-dehydrate. Grabe. Medyo ang sarap niya sa pakiramdam na nakakapanghina. So yun na lang Bert, salamat. Para ako na-rape pa. Magte-therapy. Pero ang sarap naman po sa pakiramdam. Grabe. Para lang ako inaantok. Nakakantok yun pagtapos ano. Kaya baka makatulog na naman ako ng umaga. So wala naman na akong trangkaso. Medyo may pagka medyo malamig. Medyo saglit lang. Yung nalamunan ko medyo nakakalunok-lunok na ako na maayos. Hindi nakatod kanina ang ibang araw yung boses ko. Yan. At ayun, hanggang dito na lang siguro itong vlog natin. Maraming salamat sa patuloy pa rin sumusuporta. At mag-iwan po ako ng paalala na huwag naman ho tayo basta-basta mangusga ng kapwa, no? At saka huwag tayo magpapaniwala agad sa mga sabi-sabi, lalo't hindi naman natin ang punot dulo. Sana maging okay din ang lahat. So hanggang dito na lang. Salamat. I love you all. Bye-bye.